Mami! Hello mga kananay! Welcome back to my channel. It's Mami Joyce, ang inyong kananay na kikay. For today's video, alam ko nabasa nyo na sa title, nagagawa ulit tayo ng inspired makeup look by Nadine Lustre. Viral na naman ngayon si Nadine Lustre dahil sa picture niya, sa simpleng buhay niya dun daw sa Siargao. And maraming natuwa dahil happy na naman siya. And marami din namang hindi natuwa dahil gusto pa rin nila si James Reid para kay Nadine. Pero no comment ako dyan, okay lang yan. So, ang naisip kong gayahin sa makeup look niya is etong picture na to. Disclaimer muna mga kamami, hindi po ako professional makeup artist and inspired makeup look lang po ito, hindi po makeup transformation. Sa mga kamami ko na interesadong mag-makeup, just keep on watching.
this is my finished look mga kamami. I hope nagustuhan nyo ang makeup look natin ngayon. And if you do, please like, share, and don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo every time na may upload ako. Thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!